Nandyan yung lagoon guys, diba? So ayan siya oh. Libreng andyan, maligo. So ayan, may maraming tao na. Hindi pa naman. So ayan. So ayan. Guys, good evening. So nandito ako ulit ngayon sa aking friend na si Marj. So dito ako matulog tonight guys kasi bukas pupunta kami sa Cairns and then si Mr. ko hindi kasama guys kasi ayun yung sumama. So ano lang kami. Pupunta kami ng Cairns just for a day lang. Tapos uuwi sa hapon at same day. So ngayon guys is nagpapahinga muna ako and then nanood kami ng movie. And then ipapakita ko sa inyo kasi nagluto kami ng ubi pandesal. And then the other day naglakad-lakad rin ako. Naglakad ako papuntang from library to dito. And then yeah. So yeah, balik ulit ako dito for now. So yeah, all good guys. And then pasensya na hindi ako nag-upload recently kasi maulan. Walang kuryente kasi may maintenance din dun sa place namin ng kuryente. And then mahina yung internet. So yeah, papakita ko sa inyo guys and update you later, okay? And I hope if you're watching my video, you're okay. You're okay. Okay kayo dyan. Take care, ha? Okay? Hello guys, pahinga muna ako. Galing ako sa coast, then sa library din. So pahinga muna ako guys, tapos lakad ako papunta sa kanila ni Marj. So yeah, nandito ako malapit sa simbahan. Ayan guys. So guys, nagluto kami ng ubi pandesal. So ayan siya. Pero ano siya guys, it looks like parang chocolate but it's ubi yan ha. So, sa ano lang yan, sa reflection ng light natin. So, ito, ubi pandesal. So, ayan. Diba? Masarap yan, guys. Homemade cooking. So, ayan. So, nandito na kami sa Cairns. So, actually, we're here close to the Cairns Esplanade Lagoon. So, maglakad-lakad kami. So, nandyan yun si Ma'am Jessica, yung kaibigan ko. Tapos si Sam, si Kuya. So, yeah. Tagal, siguro mga ilang months hindi ako nakabalik dito. So, ayan. So, yung view guys. Parking area. Dito kami sa parking area. O, diba? Sila. Tapos gusto mo mag-CR be? Maraming CR dyan. So magbabayad muna sila guys sa parking fee. Ayan. Hello Sam! We're here! Guys, ubi pandesal. So I'll show you while it's daylight kasi kagabi parang chocolate color. Color last night. So, ayan siya. Diba? Baon namin. So, this is guys, Cairns Esplanade Lagoon. So, nakita nyo na to sa vlog ko dati. But, yeah, ito yun. Diba? So, ayan o. So, pwede maglaro dito yung mga bata. Ayan. Diba? Ang ganda ng weather today. So, ayan o. Ayan. Dito guys, may coffee shop kung gusto nyo kumain, mag-relax. So maraming dito sa guys, malapit sa Esplanade Lagoon. So ayan sila si Kuya Glenn. So ayan. Walang masyadong tao. So see? O diba? Ayan. Dito po kami sa Cairns. So ayan siya. May souvenir shop rin pala. Okay. Babalik po kami ng kulang sa 3 hours. So guys, o diba? Nakita nyo na to dati guys, but I'll show you again. So ayan, yung mga building. O diba? Si Kuya parang turista. Nagba-vlog rin yung isa. Si Kuya. O diba? Ayan, pwede kayo mag-picnic dito guys. Oh. So, diba may mga isda guys. Oh. Mga mallet. Oh, mallet.
Ayun siya guys. May Zumba. So, diba, ang ganda? Oh, ano natin? Malamig be. Oh. So, ayan sila guys. May Zumba. Water Zumba. So, ayan o, diba? Tapos may nakabantay na lifeguard. So, airplane guys. Saan ba? Pelican yan. Pelican? Masarap din yan. So, ngayon guys, nandito kami sa DFO. So, Coles. Ayan. Ayan, diba? So, ayan, dito. View. Ayan. It's our room. Ayan. Two double beds. So, ayan. Wait. Ayan siya. Oh, ayan. Pero, pasensya na medyo ano na. Diba? Ay, nag-ano ka? Sige, sige. Ayun siya ang aming room, guys. So, nandun sila nagpahinga naman. So, 2 double bed. Ayan. Sa kanila, tapos yun sa akin. And then, kay kuya is so, yeah, may aircon. And, yeah, just basic, but it's still nice. So, and, yeah, I'll show you the bathroom. Oh, ayan. This is the bathroom. So, here is the toilet and the basin, and this is the shower area. So, for ano lang, malaki naman. So, ayan siya. Kita niyo ba? Oh, yan yung shower. So, ayan siya. And then, merong ano, wardrobe. Yeah, wardrobe yan. Ayan. And then, merong refrigerator, microwave, TV. So, pasensya na, medyo makalat na yan. Pero, okay lang. And, jug and coffee. And, may ano, buksan nga natin. May free milk sila na ganyan, oh. May baso, ganyan. So, yeah. So, this is for our dinner. Noodles with fish bowl, right? Ayan. Yan. Punta ng ano, magpunta ng regional. Pati nga sa student visa, gusto nila sa regional magpunta. Binibigyan nila ng consideration.